Ethel, year 17. Bebe Ethel. I'm born ready. Without further. Ano bing first impression mo sa akin nung nakilala mo ako? Ay, wala. Very approachable ka, be. Promise. Kinesa kasi itong friend ko na to. May lahing Japanese spit. Ako ang iyong iniwan. Ako ang iyong iniwan. Eto. Hi guys, it's me, Gorgeous Bembem, and welcome back to my channel. So for today's video, I'm very excited guys kasi puro pagmumukha ko lang yung nakikita nyo. So I decided to have a collab with one of my good friends here in show business. One of the trusted, isa sa mga pinagkakatiwalaan. So ready na ba kayo? Handa na ba kayo? Sure na ba talaga kayo? Char! Let's give it up for Ethel, year 17. Bebe Ethel. Pasok ka naman. Hi guys! Hi guys! Welcome din sa aking channel. Medyo nakakahiya kasi hindi talaga, first time namin to. Yes. So, buti na lang napapayag ko siya na magpa-makeup sa akin. Babe. Kung anong gagawin niya sa So, mukha ko, bahala na siya. Gagalingan ko at saka alam ko naman mapapatawad naman ako ng kaibigan ko kung sakaling chakarat. So, are you ready na to? I'm born ready. So, without further ado, let's move on to the video. So, to start with, mag-apply muna kami ng skincare. So, yan, lagay lang tayo ng ano. Be, ano bang skincare ang ginagamit mo madalas? Ako sunblock. Ano lang, Sunblock. toner. Oo. Next, guys, mag-apply na tayo ng primer. So, ito yung primer na nabili ko. Bago pa yan, Be. Oh, be? Ikaw pa lang ang paggagamitan ko. Ayaw mo open, Be. Wala nang kuko eh. Oo nga. Para soft drinks. So, we're done with the skincare. Proceed tayo sa primer. So, si primer po, nilalagay po siya para ma-minimize yung pores. Lalagay lang natin siya sa area. Ganda naman ito, nakapikit. Ano ba? Kapikit ka na. Nagkakilala kami nito nakita niya ako sa simbahan. Nagtitinda ako ng sampagitan noon. Tapos, sabi niya, may potential tong bata na to. Kaya yon, pinag-aral niya ako, dinamitan. Tapos, yun, naghiganti ako sa mga umapi. Sorry. Ganun ba, Be? Ay, hindi. Ano? Hindi sa work. Sa work kami. Saka tayo sa Taong work, oo. dekada, ano nga, Be? 2013? So, yan, nalagay ko na yung primer. Ang gagawin ko naman next ay maglalagay ako ng foundation. Ang gagamitin ko pala is LA Girl. Ayan. Ito yung ginamit ko ngayon para pangmalakasan kasi iba yung skin niya pang mayaman. So, pang mayaman dapat ang foundation. Pero Be, ikaw, hindi ka madalas nagpa-foundation, no? Sunblock lang ako. Sunblock tsaka press powder ka nga daw minsan. Dati hindi. Dati, ngayon hindi na. Hindi na Sunblock lang, oo. Kaya pala mas youthful. Balbon ko, no? Mas youthful yung skin mo. So, first time ko mag-makeup sa channel ko, Be, kombe naman, no? Kasi lahat ini-Indian ako. Bakit? Ewan ko. Natatakot ata sila. Baka maging gorgeous bembem sila. Maging ano sila. Bakla. Charing. So, yan. Tapos na tayo lagay ng foundation. Set na natin siya agad para hindi maglapochi. So, set lang natin siya ng ordinary powder. Dito, Be, hindi ako masyadong yung iba nakikita mo nagbe-bake. Oo. Ako hindi. Kasi parang nag-ano siya, namumuo-muo. Nagiging cakey. Yun. Ay, Tara, hindi marunong mag-makeup pero alam yung term kakapanood. May pina-follow ka ba, Be, na YouTube vlogger sa Wala. Pero sa makeup, wala masyado. Wala, Be. Kung alam pinapa, Gorgeous Bembem. Wala ko pinafollow na ibang sa makeup. So, diretso na kami agad sa kilay. Yung gagamitin ko is ito. Abangan ko yung kilay. Beauty Glaze. So, bushy na yung kanyang eyebrows. So, i-fill in. Hindi ko nga alam kung anong i-fill in ko dito kasi parang walang kalbo, Be. Ito may kalbo dito, Be. Ang malakas ang kilay. Inaabang ko yung pagkikilay. Yung naghihiganting Kilay. Parang. Yung galit na galit. Gusto mo manakit. Yung cord. May term kami guys na young cord. Hindi na namin. Oo, may term kami na tinatawag namin, young cord. Gets na namin yun. Nagkakaintindihan kami sa young cord niya. Kung gusto niyo malaman, comment down below. Tsari. What is young cord? Ang galing mo na magkilay ngayon, ano? Naalala mo yung makilay natin dati parang ano? Parang mga linta. Oo, parang higad. Be, paano ba pag binimikapan, kailangan ba nakapikit? O Dapat nakatirik. Dapat nakatirik, Be. Paano tirik, Be? Ganito, Nakataas Be. yung mata.
Tapos mag-eyeshadow na tayo. Lalagyan ko muna siya ng concealer sa eyelid. Ito yung magsaserve as eyeshadow primer. Tutulog ka na, Be. Gisingin lang kita, Be, pag okay na. Kwentuhan mo kasi ako, Be. Sige, Be. Tanong, question and answer Be, dapat sige. tayo. Anong baon mo, Be, ng grade 1 ka, Be? Walang baon. Pero ano bing first impression mo sa akin nung nakilala mo ako? Ay, wala. Very approachable ka, Be. Approachable. Sabi. Ikaw yung unang nag-approach sa akin. Ay, Be, tinawag mo agad ako. Sabi mo, Be, ay, ganito talaga. Yes. Be, ganito yung gagawin natin, Be. Yes, ganun-ganun Ano yung tayo dito, Be? sinasabi Benta-benta mo. tayo dito, Be. So, yung gagamitin ko ngayon, since ang peg namin is medyo summer vibe, gagamit ako sa kanya ng orange tone. Parang tropical. Siguro ito lang light. Greenish. Light orange lang kasi ayoko siya magmukhang drag queen. Kamukha ni Gorgeous Bembem. Dapat yung ano lang, fresh lang. Sinong crush mo, best ano? Di ba Artista? uso ngayon yung mga... Oo. Hindi, sa Korean. Ang crush tanda mo ko na. sa Korean? Wala nga, Be. Wala. Hindi ka Ako may sure, isa lang. Sino? Lee Min-ho lang. Jiminho. Ah, parang dati nasabi mo na Oo. ngayon kay Jiminho. Tapos, be, sinong crush mo sa artista talaga na dito lang? Local. Richard Gutierrez. Ay, oo, alam ko. Tapos kagawa lang ko ng yellow. Doon na siya sa inner Ako corner. pang Sanjo. Sanjo. Parang, ang gusto ko yung ganong pormahan ng lalaki. Tapos kukuha ko ng dark eyeshadow na brown. Favorite ko yan mga ma-brown eh. Kunin ko lang to yung opal. Opal. Yan yung pang... Kopal. Ganda na ba? Summer na ba? Charing. Tapos kukunin ko ulit itong dark eyeshadow na brown. Ito. Kita ba? Ayan. Lalagay ko ulit din siya sa outer corner. Sa baba ulit. Ganun ang uso ngayon sa eyeshadow. Pansin mo, Be, kung ano yung nilagay sa taas. So, for contour na, gagamitin ko tong Ever Bilena na yung meron ng contour stick tsaka highlighter. Tapos, isi-set natin yung contour natin na ginawa, yung using a bronzer. Pag nagko-contour, Be, di ba linyang pa ganyan? I-blend mo lang siya pababa. Magmumukha kang ano. Payat. Yes. Ko. Pamay na lang po. Code Etheliana 17. Okay, follow niyo po siya sa IG. And then, meron din po siyang YouTube. Magko-contour nose tayo using yung ano, contour stick. Natin para mas warm. Oo naman, Be. Paminsan-minsan. Charing, nasasawa na sila, Be, sa pagmumukha ko kasi. Hindi naman, Be. Ang ganda-ganda mo nga eh. Kinesa kasi itong friend ko na to. May lahing Japanese feet. Tapos, medyo nakakukulangan ako sa eyes. So, maglalagay lang ako ng shimmery eyeshadow. So, magbablush na tayo using itong shade na Parsley. Ayan, gagawin natin siyang drunk blush. Dito. Kasi summer vibe, yung gusto nating i-achieve. Tapos, while waiting na madry yung falsies, lip liner ko lang si Bebe. Kabit na natin yung falsies.
Tapos medyo heavy na kasi yung ano, yung makeup. So yung lipstick natin is very light lang, parang gloss lang. Ang gagamitin ko is itong colorful dramatic shade. Parang pang moisturize lang siya. Ganun pa nga, be. Parang say Ano color yan? Wala, be. Ano yan? Ano lang siya, lip shine. Pero gagawin ko kasi yung ombre. Papasukan kasi sa loob ng medyo dark. Ganun ulit, be. Yung... Papasukan ko siya ng tint sa inner. Be, kunin mo yung ano, yung mirror. Ganun ka ulit. Para makita mo kung saan part lang. Yan. Oo, light lang siya, be. Ganyan, no? Yan. For the highlighter, gagamitin natin itong face corset in the shade Beam Flash. Wait lang, sis. How's the experience? Ganda, be. Pwede ba ako rumamba? Pwede na, be. So, Booking? bibili lang po kami ng itlog na pula sa kanto. Pabili nga po. So, ayan. Dito na po nag-e-end ang aming video. Sana nagustuhan nyo. Subscribe po kayo sa channel niya. It's EthelwynPD. So, yun. So, if you haven't yet subscribed to my YouTube channel, please like, share this video, and click the notification bell down below. Bye, guys! See you in the next one. Pamain! Pamain na lang po.